sa kanila. Sige na, ipasok niyo na sila. Ah. Oh, ano balita? Hawak na namin sa Matilde. Mabuti. Siguraduhin hindi makakatakas siya na. Opo, madam. Nakuha na rin kita sa wakas, Matilde. Sa oras na mabawi ko ang yaman ko, mawawala ka sa mundo ito. At ikakalahin na ako sa kaya ng mga kasama na ang ibig ka. Sige lang, sa baba na kayo. Kami nang magbabantay. Basta lang. Yes, na. Sinaktan ka nila. Huwag mo paalalahanin. Sana hindi mo ko inintindi kanina. Sana tumakas ka na lang. Pero, iniwan na kita noon. Hindi na kita kayang iwan pang muli. Cesar, hindi kita nang protektahan. Ako ang dapat ang inatawad sa'yo. Dahil sa akin, nalagay ang buhay mo sa peligro. Kasi kami nadamay. Napakaplariya talaga nilang Pilar. Gusto nilang sirain ang buhay at ang pamilya ko. Ano mo ba binabahan nila? Hindi. Pero sigurado ako na may kinalaman ito sa mga titulong binigay sa akin ni Gustavo. Sigurado ako na nasa panganib na ang buhay ni Marites at ng ako. Kailangan natin makatakas dito. Kailangan natin makatakas. Telepono ko. Nasa bulsa ko. Ayan. Panginoong Diyos, nagmamakaawa po ako sa inyo. Dinggin niyo po ako. Nananganib po ang buhay namin ni Alfredo. At sigurado ako na hindi titigil si Pilar. Idadamay niya po ang pamilya ko at paghiganti lang siya sa amin. Ama, ako na lang. Ako na lang po ang magbusa sa mga kamay ni Gustavo. Iligtas niyo po si Alfredo. At huwag nang manapan ko si Marites at si Angkol.
pusa sa baby ko. Sumagot ka. Opo, Mama. Opo, Mama. Look at this place. Ito ka talaga natambay. Hindi mo kinikilabutan. Bakit ako matatakot? I own this house. Of course, dito nga namatay natin. Nakita ko patay ang mama ko. Balik-balik ako ng basag ang buong at karapato ko. Pumakos kayo ng mga kapatid. Umalis na kayo dalawa dito. Bakit? Di ba balik ka? Si Mami. Patay siya. Pero nandito pa siya. Sino yung sinasabi niyo? Yung asawa niyo ba? Bakit nandito siya? Anong totoong nangyari sa pamilya mo, Samuel? All of you still want to believe that she's alive to hear more of her story. Well, guess what? She's dead. She is dead, Patrick. Uy, kapatid. May amoy na siguro tayo. Birthday ko all day without it, eh? Gusto mo mag-milk tea? Birthday ko all day. Good day for a date. Bad day for a date. Makadandruff yan. Mag-head and shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Mission accomplished. Gold. Nasa Roma. New golden chicken curry fillet. Flavorful curry stock for all. Sweet was all. 99 pesos lang. Milo Morning Champs. More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo Morning every day. Dok, lapit ako. Ang bawat biyahe ko. Dok, para makapagtabi si Maki. Katulog mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients complete from A to Z. Tulong para malakas ang puso, matibay ang resistensya, alaga ang mata, at buong katawan. Ihahatid kita sa pangarap mo. Centrum Advance, alagang di magkukulang. CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sa kalitin. CDO Carne Norte. Bili na. CDO! Sulit pa ang hanap? Mag-Equipass! Di kailangan pa rin ng malit dahil may super absorbent core. Feeling dry si baby. Sa presyong abot kaya, Equipass, ikaw na! Trendy yung bag charts? Ito ang gusto mo? Sali na sa Royal Collector Promo. Pumulek ka ng tigdalawang bottle caps ng Royal, Sprite at Coke. I-redeem at i-exchange daily sa redemption centers. Sali na! Ito ang gusto mo! Kanila na ang great skin. I want Vita Brighter Skin. Myra Whitening Lotion. With beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. It's getting brighter brighter. I know mine. Birch Tree Fortified. Ang gatas na may lakas. Tingin sa lakas. Ang lakas. At iniulit ang lakas. Araw-araw yung sarap. Ang drinking lakas ng Birch Tree Fortified. 750 lang per glass. Sulit. Shucks and CD ang request. For excellence in kids cough relief, expel. Excellent maglabas ng phlegm with bacteria bago umapit sa lungs. Excellent in expelling phlegm. Excellent in taste. And most either prescribed branded Alboxol. Cough with phlegm, ilabas mo lang and expel. Excellent mag-expel. Dati, puno itong Mommy to the rescue! pwede mo
Thank you, Lord. With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ensure Gold with Strength Pro, with HMB and YBG. Help with the cycle of strength. Imagine ang kamay ni Mama. Kasi wala kang kabantay, bata nunoy, bay. Ang kubo at sipon ko. Hindi ito mention. It's Vicks Vapor Rub with methylated vapors that release Sino kabantay, bata nunoy. Ha? Ha? Damo mo ng bantay. Ready to enjoy more Chicken Joy's moments? Kita mo ng bantay. Isa pa. Try the new Chicken Joy Perfect Pairs. Promise me, hindi ka mabibigin. With that 8-8, hindi ka mabibigin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte vote. Bet 88.ph. May I take your order? Hirap sa ubo. Hirap sa hika. Hirap sa plema. Pag may hirap, may ginawa. Take it easy. Supplements Forte Capsule. Nagundi. Natural. Tumutulong para panawin at palabasin ang plema. Ang Clemens Forte Capsule ay ginhawang magaang dalhin. Madaling bitbitin. Ginhawang dago. Sa ubo at hika, Clemens Forte Capsule. Basta nagundi, Clemens. Easy. Your playground, now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Oo. Malalim ang iniisip mo. Hindi ka pa ba matutulong? Meron ang importanteng tao na hinihintay. Balik tayo. Ikutan natin yung bumote para di makatakas sa tino net. Ito na sa ba? Sama saan? Dito tayo. Teka, kailangan natin umalis. Tama ka. Hindi natin pwede pagkatulan sa ako. Tama na, gusto mo. Tara, Okay na tayo. Hello, Ma'am Jean. Good evening. Gusto mo. Miss Bell. Good evening. Tino! Anak, huwag mo itutok yan. Baka tumutok yan. Ayos na, Lucio. Pinagkatiwalaan kita. Tinuri kita para ama. Bakit ginawa ko para sa'yo? Pero pinilit mo lang ako. Nung pinagsasabi mo, andito kami para sunduin kayo ni Erika. Huwag mo tawagin anak. Alam kung bakit kayo dito. Dahil inutuso kayo ni Roberto para kung si Erika. Nagpakapatay na ako. Sobra! Patay, baba! Kung nilapin ka, Santino, pag-uusap tayo ng maayos. Lahat na kaya pag-usapan mo siya. Lahat ginawa ko para sa'yo. Nagpekta ako. Nagdurog ka. Hindi sila patay ang tao. Pero pinilit mo lang ako. Para makuha mo sa sarili mo interes. At yun lang!
Hello, Ma'am Jean. Ma'am Jean, di ako naka-join ako, ano na lang, ilang minutos na lang kanina. Kasi lumabas kami. Simula ngayong Lunes, Good morning. Bakit pa parang gulat na gulat ka? Hindi ka ba sanay that someone's taking care of you? So, kuya teacher, hi, very good. magpapaabot ang hindi dapat magkita. Kasi kung hindi makauha, dadali ko sa ospital ngayon. This is the office of your daddy. Titindi na ang pagkaan at pagkaiba. Iba yung lahi ng dati niya. Finance. Tuloy-tuloy na pasok sa panibagong kasalanan. Pero nararamdaman ko kakita. Huwag ka makikiapin. Sins of the Father. Ang barko pong ito ay 10 ang sinikilugan. Sinabi niya 2 lang. Ano? Ngayon, kilig. Monday. Nahihilo ko pala hindi mo sinabi. Humanap na ng kayakap. Tinulog! Parang hindi sila natutuwa. Magkita tayo dahil Jeremy, come on. kung sa kanya, kailangan ininom mo. Kung hindi, masasaktan siya. At ikaw, Delikado at komplikado. siyempre, hindi ka buting tao. Hindi ka dapat maging malapit sa kanya. Nagkakamali ka pinsan. Kung sa akong tumutulog kay pinamasyado. Kasi gusto ko siya. Hindi kailangan akong gawin. Makakain pagkatapos nito. Hindi na ako makabalik pa. Dapat kang bumalik. Kaya inatin kita. Kapitan nila sa show mo. Kailangan matayin na. Babalakat ko sa kayo. June 10:15 p.m. Germs everywhere. Not the white kid. When you say fly pure white. Shop, shop, shop. Play germs 24 hours. Slide. Isa. Labor, back set to Ara. Off the hands of the blockers. Then, to the right, Axis. Check. And you see the reaction of the crossovers, how important the point is for them. They have been trying to close down and at least slow down Gymnasis. Finally, a crucial point. And who got that block? Shaya Adorador. Her height has been too big for Cherry Figo. Axis strikes again. Smart. The Cherry defense. And that's when you know that Axis is pretty much aware
Ala, ano natabo? Ano ko kasulo sa password ko? Ala, Stress na. Ano bang lutuin? Confident na tayo masarapin with all-in-one Maggi Magic Sarap. Kaya naman at pamilya, pagpapa. It's magic! Daming pagsubok. Kailangan lang naman. Ha? Kasama sa buhay. May powers ka. Paano makalaban din tayo ng patas? Time to relax. Nissan Butter Coconut. Enjoy relaxing moments with Nissin Butter Coconut. Just right ang coconutty taste. Just right ang sweetness. Plain fantastic for the top. Nissin Butter Coconut. Oh, joy! Relax power! Sa mata! Relax power sa matinding seko! Super new. Sa mata! ano ko? Birch Tree Fortified! Ang gatas na may Ano ba kita password ko? lakas. Ala, Ang lakas. At immunity lakas. Araw-araw yung sarap. Ang treating lakas ng Birch Tree Fortified. 750 lang per glass. Sulit. Burger sa labas, pwede na sa loob. CEO Ulang Burger. Beefy sarap. CEO Crispy Burger. Isa lang. CDO Ulam and Crispy Burger. Restaurant burger at home. CDO. Si Tirizin. May right na nito. Si Tirizin po. May right na nito. Sorry kasi. ang hindi ako password. Ay, Kaya gusto namin na imahin. hi, Ma'am Chi. Kung sabi ng likod mo, these might be warning signs that your mobility may be at risk. Try Anilin Gold 5X, clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. Make a difference in just 4 weeks. Every Filipino deserves the gentlest care down there. Dapat. PH Care. Our gentlest care. PH Alpha. See forever Filipino. Gentlest care for every day. Our gentlest. Special. Ladies' choice. Your playground. Now online. Wow! Ma'am Jean, sorry kanina, lumabas kami kaya late na ako naka-join sa yung Ma'am Lynn. Ma'am Jean. Wow! Gusto nyo makatikim ah. Binalik niya? So 50 pesos na? Wala nang bawas, wala nang dagdag. Body paint. Use a lot fast. With the right penetration of ingredients, relieves pain in Thank you, Ma'am Jean. easy relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Fast. Relief with sticks for up to 8 hours. Siguro naawa si Lolo, Ma'am Jean, kasi bihira na lang nagpapalipad kasi may ad. Kuhan sa bawat mamamayang Pilipino. Ito po ang Bihira na lang nagpapalipad, Ma'am Jean. Kaya binalik niya sa dati na walang additional charges. Sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nasap na nasap. Lumabas kami kanina, Ma'am Jean. Kaya late na bumalik sa office. 50, sakto na, wala na dagdag. Ay, ganon. Mabuti naman. Kasi sobra-sobra na kasi 54 pesos and 88 cents. Yung dagdag, halos 5 pesos ang itinagdag. Naawa siya kasi magkano lang naman yung tapos ilang buwan pa at makasahod. Tapos ganyan pa ang gawin niya, malaki pa yung charges. So maraming salamat. Kaya wala nang additional tax. Baby Saha, good evening. Ma'am Jean,
Hanggang ano lang ako ha, 9:30. Kasi maaga ako matulog. Na hindi angkop sa mga bata. Try ako makahabol bukas ng umaga kasi every Tuesday nagsusumba kami sa office. So, nag-start 6:30. So, itry ko mag-early gising para makasabay ako sa kanila. Kasi 2 hours yung travel ko. May may memo na kasi kami. Lahat dapat mag-attend. Hindi ka pa nataasin. Papakain kita sa dino. Baby Saha, good evening. Thank you, Mom, Baby Saha. Nine o'clock tumutulog. Okay. May ano ka ba, Baby Saha? May channel ka ba? Open ko lang ha, kasi nag-open pa lang ako ng laptop. I-ano ko kayo i-play. Okay. Baby Sahag, ito yung pangalan ng yung channel. Iiwan mo. Ano ba? Pwede mo na sa tino. Okay, sige. Open ko ha. Sandali. Kasi sa dino. Alat ka! Ma'am Rakitera, good evening. Ay, Pepper! Papatay kita! Papatay mo? Bumaba ka sa magpatay. Napaka-violente naman every episode ng Batang Quiapo. May bubugan talaga. Ay, Baby Saha, nandito na ako. Mayroon ka ng 35 subs at 44 views. So, bago ka lang. So, mag-play muna ako ha, at saka mag-sub sa'yo. Magbigay ako ng ng banana. Dito ako sa Dancing One View. Dito ako. Yung video mo 45 minutes. Pagpapayaran mo lahat ng katimunan ng ginawa mo! Short lang ito Baby Saha, yung 45 minutes. Try mo mag-upload ng kahit 5 minutes lang. Dagdagan mo. 8 o'clock to 10. Monday to Saturday. Yan ang schedule ko sa live. Wow. 45 seconds pala. Hindi minutes. 45 seconds.
yung dancing. So, sandali. Napunta ako sa iba. Sandali, hindi pa ako nakapagbigay ng saging. Hindi pa ako nakapagbigay ng saging. Hindi ko pa natusok. Balik muna ako. Dito naman ako sa, tapos na yung dancing, dito naman ako sa do the flap. Do the flap. Ilang taon ka na ba, baby Saha? Nasa school pa ako pag 8 po. Okay. Sige lang po. Kahit anong oras lang yung free time mo, okay lang. Nagtatrabaho si Sir Nurse. 8 ka pa lang. So, okay lang yun, baby. So, kahit na anong oras yung free time mo, until 10 pa naman yung mag-end yung aking live. So, ngayon, mag-early muna ako end kasi may pasok ako bukas. Alis ako early pa. So, ito na ha. Mayroon ka ng isa. Mayroon ka ng isang banana ha. Ang cute mo ng profile mo, baby Saha. Hindi mo ko kilala. Bakit ba? Lagi kang galit. Dahil palagi ka gumagawa ng kakagalit ko. That means I have an effect on you. I love you. Kaya mo ba itong harapin? You have explanation. Dito naman ako sa do the flap. Para magpakasaya. Let's go have some fun. It's okay tonight, okay? Weeknights, 8:45 Ang cute. Dito, 3 weeks ago, yung do the flap, may 40 views ka dito. Okay. Nasa Quezon City ka pala. So, ang tagal-tagal pa ng oras yung out mo sa school, 4 o'clock. So, magta-travel ka pa. Within Quezon City lang ba yung school mo? Pabalik-balik na lang. It's 4 times B12 versus a generic brand. Helps repair germ damage from the source so symptoms don't bother you again. You're okay. May bagong gigising sa'yo. Sa Fern Village ka pala umuwi. Dark roast coffee. So, sinusundo ka lang. Sinusundo ka ba ng parents mo? O ikaw na lang ang kusa sumasakay sa jeep? Tricycle. Okay. So, mag-ingat ka ha. Mag-ingat ka sa pagbiyahe. Before ka lumabas ng bahay, dapat, ka ba, Catholic? Sign of the cross ka before ka lumabas ng bahay. Tapos mag-pray ka lagi na i-guide ka sa iyong travel, araw-araw, Monday to Friday, papuntang school, or wherever ka man pupunta. Tapos, i-guide ka lagi sa iyong studies. So, 8 years old, grade 3? Grade 3 ka na, baby Saha. Ang cute ng pangalan, baby Saha. Formula with Provine B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Guaranteed. Okay, grade 4. Grade 4 na si baby Saha. So, grade 6, grade 4, 6, 7, 8. Siguro mga 5-year-old ka, grade 1 ka na. 5-year-old, grade 1 ka na.
siguraduhin ang quality. Dapat DGP Genetics. Ikaw anak. Drinks like kids love. Yogurt drink milk. Fruit juice. Sarang yan. My favorite Dutch milk. Mag-focus ka sa study mo ha, baby Saha. Advice lang ni tita kasi bata ka pa. So, kung may free time ka lang, dito ka sa YT. Pero i-priority mo yung pag-aaral ha. Kasi temporary lang kasi ito eh. So, kailangan tatapusin ang pag-aaral para sa future. Maingay ba? May nanonood kasi kami ng Batang Quiapo. So, kailangan mag-focus sa studies. Lagi na sa sundin ang parents. Sige po, bye-bye Saha. See you next slide. Ingat. Good night. Magna-9 na, matutulog na si baby Saha. Buong Pilipinas ay excited kapag may umaasa sa'yo. Hindi dapat magpahingin sa kaya kung sobrang hit sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang mga inasal, chicken inasal, bilang natin. Ang laki-laki! Ang cute ni baby Saha. Ang sarap-sarap! Sulit! Kaya son! Masarap! Ang inasal, chicken inasal. It's a match! Just like Kingzo. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit prepaid. Pay for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. What makes Highlands Gold premium is that Angus beef difference, rich in flavor for a juicy and delicious bite. Mom Lynn, now playing. It's high time for Highlands Gold. Ma'am Rakitera. Fanax deals with the real cause of pain. With care. Ma'am Jean, playing. Sarap pag-road trip. Sobrang sakit. Relax na. Fanax deals with the real cause of pain. From Taisho. Use code PANDA 100 and get 100 pesos off. Tastes good from McDonald's, Shakey's, Domino's Pizza, Pizza Hut, Popeyes. Order now, 100 pesos off. Plans ko lang sila Nala at Nolan. Okay sana kung laging masigla, pero hindi may iwasan ang ubo. Mommy, I have something for that, babe. candy for kids? Plemex for Kids Lagundi Syrup. Sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinuturaw at pinalalapas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata. Grabe naman. Promise, babe. Hindi ka mabibitin. With Bet 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. Ito resibo ko, Ma'am Jean. Playing. Ma'am Lynn. Ito naman sa'yo. Ako na rin yung kay Boss B. Salamat ulit sa pagsagot ko sa akin. Kala namin pati ka eh. Sumabog yung meeting de Bansa, presin ka yan. Wala na rin sa pinabalitaan ko sa'yo. Buti talaga sa pangalan nga naman sa master control. Mabuti na nakatakas ni Roger. Wala rin nangyari sa masa niya.
Napakaraming naman tayo masaktan. Hindi ko akalain na kaya gawin ito ng mga ginera. Nagkamali ang mga ginero. Kala nila, basta-basta ka lang nilang mapapatay. Pero kaya, hindi ako sigurado kung ang mga ginera mga may kaya naman. Kasama ng mga kaibigan ko, nakita daw nila kapatid nila. Kaya hindi ko alam kung ang mga ginera o ang kapatid ko ang gusto talaga pumatay sa akin. Magagawa po yun sa iyo ng kapatid. Hindi ko nila matimaan. Basta rin ko pati ngayon, kinakailangan ko makita kapatid ko para malaman ko kung ano gusto ko. Ako baka naman yung ginagamit ng mga Guerrero Red Phoenix. Ang Red Phoenix, ginagamit ng kapatid mo para magpalita. Hindi ko yan. Pero sila makalimutin na delikado ang buhay ko. At lahat kayo. Busbel playing.
Boss G, good evening, Boss G. Boss G, good evening, playing. Ma'am Lynn, hindi pa ba nakapaggawa si Boss G ng video? Ay, hala. Maglulubat na ako. Anong oras na ba? 9:37. Mag-end na po ako, mga moms. Kasi hanggang 9:30 lang yata. Matulog na ako ng maaga. So, continue playing ko lang, ha. Bye-bye, everyone. Maglulubat na. 15% na lang. Bye-bye, everyone.